maraming salamat mga amigo. Na malinalaw manaling nagpampadalo sa akin. Pero at least, lalong ginayon sa okasyon ninyo. I'm the wife. Yes. Aking pangarap lang ang iyong pagmamahal ay makamtan kahit nasaan balik. Ikaw ay mamasdan, ligaya'y tila ba walang hanggan. Sana'y di na magising kung nangangarap ang buhay na makulay ang nakahangin. Minsan ay nagdarapa, minsan din ay luluha. Di ka na maninindig, pagkat sa buhay mo ay may nagmamahal pa rin. Iingatan ka, aalagaan ka. Sa puso ko, ikaw ang pag-asa. Sa ating mundo'y may gagabay sa'yo. Ang alay ko'y pagmamahal ko. May nagmamahal aakay sa'yo. Aking inay, ikaw ang nagbigay ng buhay ko. Buhay na kailangan na makamtan ko na. May hihigit pa ba sa isang katulad mo nang mapagmahal na totoo? Lahat ng buhay naroon sa puso mo. Buhay man ay handang ialay mo. Walang inang matitiis ang isang anak. Ikatila at higit sa lahat. Awit na ito ay alay ko sa'yo. Ang himig at titig ay pag-ibig sa puso ko. Ika'y nag-iisa, ikaw lang sa mundo ang may pusong wagas, ganyan ang tulad mo. Happy 70th birthday sa'yo mo. Gusto na sana gamit kang makusog, akayo sa mga kamatian, saka sana dahol pang birthday na mag-abot ka nyo. Nagpapasalamat ako sa Diyos na maski araw ka di sitwasyon mo, akayo ka sa mga kamatian. Pasensya na, amo sa natin masayaran naman. Dahil sa natin pang-ibig. Ito yung kamisita niyo tatay. Happy birthday ulit ka naman ay. Saka happy birthday man pala ka na po.
Patikis Queenie, pamangkin. O, salamat mga igin. Happy birthday Queenie. Salamat. Happy birthday ka natong tulo. Hindi ko Hi! Happy 70th birthday po! Wish ko po palagi stay good health lang po. Good health and long life. And also more birthday to come. And more blessings to come sa kanato. Happy birthday. Nanay, sana po nag-enjoy ka Kito igin. ngayong birthday mo. Sana na-surprise ka namin. And babawi na lang po kami ulit pag naka-bakasyon na kami. Kasi hindi kami nakauwi. Kasi dahil sa pandemyang ito, sana po matapos na ito, nanay, para makapagbakasyon na at magsama-sama ulit tayo. And huwag ka pong mag-alala sa amin dito, okay naman kami dito kahit lockdown lagi. Huwag kong mag-alala, okay po kami dito. Tuloy-tuloy pa rin. Huwag tayong matatakot dito sa pandemya, sa COVID na ito. And nag-iingat naman po kami lagi. Kaya huwag kang mag-alala sa amin dito. Salamat mga igin. Okay po. And basta likayan mo lang po lagi ang iyong sarili, si tatay, ingat kayo lagi. Na yung sarili nyo, huwag nyo kami iisipin dito. Matatapos din to at makakauwi din kami at makakapagbakasyon kami dito. Diyan pala. And happy birthday ulit kay lalo na sa Nay. And sa yung anak, happy birthday, amore. Kay Queenie, happy birthday din, Queenie. And sana mapagsabay-sabay natin yung birthday yung tatlo sa pagbakasyon namin. Sana po matapos na to para matapos na ang pandemya. Yun lang po. Love ka na eh. I miss you, Nay. Love na love ka namin. Ingat kayo lagi ni tatay. Salamat mga igin. I miss you na po. Kapit sa nakita sa Panginoon. Bye-bye. I love you. Mama. I can't remember when Dawa ko lang na. but you, I swear, through everything there is, can't imagine anything but lies. Can't Dito na patay loob niya at kalimpangan ang buhay niya. Tapos
Pagpatungan yung pinipang mga pamilya na. Mga bayan pa man lang. Pamilya. Pamilya. Tapos ano ito. Magkano sila? Pamilya. Salamat mga anak. So, padalan niyo sa Hindi atin. may noon na sinurpresa kami ganito. Kaya maraming salamat mga ibig ko. Sana malagi na. Malagi Hindi man na. naman inalaw manaling nagubang padalo sa atin. Pero at least, lalong din na yun so, okasyon ninyo. Happy birthday!